What's up mga kapaparts? Linggo ngayon. First activities, kagigising na ni Paparts, no? Magkape muna tayo mga kapaparts. And then maligo kasi Sunday. Magsamba tayo mga kapaparts. So kumusta kayo mga kapaparts around the world? Kumusta ka mo diha sa Visayas? Kayo dyan sa Mindanao, kumusta mga kapaparts? Sa Luzon, kumusta? Around the world, kumusta mga kapaparts? Sana may time din kayo para magsamba. So ito talaga ang first activities na natin gawin sa araw ng linggo. So may mga manog dito mga kapaparts. Nasaan yung, ayan, nakita niyo yan? Sambuang gawain. Ayan pa mga kasama ko. So ligo muna si Paparts. So kita-kits sa simbahan. Ligo tayo. Kami pala ang mas sponsors ngayon sa first mass, sa first Sunday mga kapaparts. So kailangan tayo medyo maaga. So mga kapaparts, ganito lang talaga ang buhay. Hindi basta malusog na tayo, hindi na tayo mag-attend ng mass. Minsan kung napansin nyo, kompleto na ang lahat. May pagkain na, may mga kompleto na, pero parang may kulang pa. Yun mga kapaparts, ang kulang ay yung spirit natin ay gutom. So magsamba tayo upang pakinggan yung gospel. Yun lang talaga importante, kasi sa bahay busy tayo, hindi tayo makapagbasa ng Bible dahil sa sobrang busy. So pagkakataon na ito na si Father na lang ang magbasa, tapos magbigay pa siya ng homily. Yun ang importante mga kapaparts, na magsamba, na pakinggan ang gospel upang may pagkain yung spirit natin, yung kaluluwa natin, para maging strong. Hindi strong lang yung flesh, pero yung spirit mahina. Pag mahina ang spirit, mahina ang fighting spirit, di ba? Kunting problema lang, so surrender agad. So kasi mahina yung fighting spirit. So mga kapaparts, let's go! Let's go mga kapaparts. Kita-kits sa simbahan. Where's the commander? Inuubo mga kapaparts. Wala problema kahit may ubo, makasimba tayo. So nandito na tayo mga kapaparts. Bro, buenas. Buenas mga gwapo. Buenas. Picture ano pa? Mga gwapo.
Tam video si live si Papart. The first activity of the day is to give time to our Jesus Christ. Give thanks, no? Good morning mga brother knights. So, nandito na tayo sa simbahan. Meron tayong tapos pero inactive. Sino? Si June Villa Santos, taga Yamure, taga na St. Peter. Anong 4 degree yun? First degree pa lang. First degree. June de los Santos. Ha? So, ano sabi ni Granites? Sabihan lang si Granite mamaya sa meeting kung ano ang active one. Pwede ba na tayo magbisita o... Magbisita lang tayo. Magbisita, magsilip lang. Kunting respeto lang doon, no? Kahit paano. So, ganito talaga ang buhay. May nabubuhay, may namamatay. Sige na kayo. And take note, the Lord sees them. Listen. Verse 20. If you remove from your midst oppression, false accusation, malicious speech, if you bestow your bread on the hungry and satisfy the afflicted, then light shall rise for you in the darkness, and the gloom shall become for you light midday. How can this be? All we need in life is enough. We don't want extra. Believe me. Because ito kasi walang extra. Para sila po security, para sila po naman. Porque si sila po extra, sure ba po na from that time, kung sa ito ka extra, bigo ba po? All we need is enough. Why? You notice the prayer that our Father, because I am prayer that our Father, give us this day our daily bread. Only for today, because we will never know if we still live for tomorrow. And that is why every day, pinigita ko sa inyo, Lord, give me what is enough. And if we have too much, sometimes it is the very cost of our being. On the day of their birthday, Lord God, give them special grace of your mercy and forgiveness. As well as, Lord God, may their prayers on the day, their wish on their birthday, be granted by you, Lord God, according to your will, according to your plan. And so we lift up to you, Lord God, these brothers and sisters who are celebrating their birthdays on this month of February. So, after the mass, meeting. May uniform yung mas tiara, hindi naman tiara sundalo. Kanya, night siya, very good. 4 degree man kayo, no? Busy mga testi, oh. Nansi na cherry yung mga kwan, recorder, manada ba mga meeting. So, al merienda, pidala kong Sir Nay Pakwalado kay birthday celebrang Alikalara. And to our Sambasuli RD, Sir Knight, Victor Montero, shout out, Sir Knight. So this day is Sunday, first Sunday of the month. We are here conducting meeting, council number 10481. To all officers from Sambasuli, members, blessed Sunday as well. So this is one of our accomplished Brother Knights here in our church. The faith in action, the beautification in our church. So as you can see, your child divorced. So takingani kita live ara mga Brother Knights around the Sambasuli. Isa lang to sa mga projects ng mga Knights of Colombo dito sa namin. So keep the faith in action mga Brother Knights. So mag-meeting muna kami. Nandito yung mga brothers kasama si Father. So mag-meeting muna kami mga kapaparts. So isa lang ito sa mga project na ginagawa ng mga Knights of Columbus dito sa
sa parokya namin, no, sa St. Padua Parish, Council number 10481. So mga Brother Knights, Sir Knight, 40 Brother Knights, good morning. So let's keep the faith in action. So nandito tayo sa bahay, tapos na yung activity natin sa simbahan, mga kapaparts. So pwede na tayo gumawa pa ng ibang mga activities. Ang importante, the first activities is magsamba. So mga kapaparts, thank you so much for viewing the Papar's Jog video. God bless. At kung sino man kayo, ikaw, dahil nagbasa ka sa video ko, napanood ka, I wish you a blessed and protected day all the way. God bless and take care.